Ay, ma'am, ayaw niya na, ma'am. Ma'am, bayari lang dito, ma'am. Para may impas na, ma'am, ba? Lisod mo kasi kung balik-balik ni, ma'am. Sorry, ma'am. Kasi wala pang bayad, di ba? Walang pera. Ay, dami ng damo nitong munggo ko ha. Palibasa ulan ng ulan, daling tumubo yung mga damo. Alisan ko nga imbis di pa masyadong mainit. Tay tao, eh. Uy, ayaw mo bata yun. Kapuya rin si Tungas Bukid, ha? Paita ng trabahong kolektor, no? Pati pala po ka. May tag-naasahin ko sa'yo, eh. Ano yung bukid po yung telepo ka? Hakan mo bata niyo, eh. Sitag pangulikta ng mga gahig, oh. Kita pa kitag awayan ng di mamayad. Ako ba'y kasama si manager? Ahak na. Kaya nang ipamalik mamagula. Wala tayo choice ni, way trabaho. Way bugas balay. Pahala na. Buning balaya. Nga to, Marisil? Marisil. Buning balaya. Rintos ang utang ni. Kahit kinig urban bayanan ba? Ani motor. Naani tao, naani. Piniron. Paningin ako ni. Ayaw. Ala! Yari na, andyan na yung kolektor. Naniningin na kaagad. Sa bagay 1 minute na pala. Wala pa naman akong kapera-pera. Maliit pa nga itong munggo ko. Wala pang bunga. Tako muna ako. Oh, may tao. Pastilan. Hebat stil tago ang urudo ay. Uy, ayaw ah. Ma'am, taga-SBI din eh, ma'am. Dinding, ma'am. Ngulik tami. Marugay tao na. Kaya, bro eh. Ito susunahan ako eh. Paling luto na kusinin nyo. Ay, salamat di ako nakita. Ama ka pala, wait tao. Pati pala buka. May papuli. Ayaw. Ay! Nangulik! Ma'am? Ma'am Maricel? Eh, sir. Di man ako natago, sir. Haka ni mo, eh. Sakpa dyan na ka. Ma'am, haka ni mo, eh. Tago ka, ma'am. Ay, di, ma'am, ay mong linding dahil sa isimay dahil, ma'am, no nga. Bayron ni mo, balik, Corintos 22, 38, 1002. Bayron naman para maimpas na, ma'am. Sir, pasensya na talaga. Wala pa talaga akong kapera-pera eh. Di ba sinabi ko naman sa'yo nakaraan punta mo, huwag ka na munang babalik-balik. Kasi yung munggo ko, o tingnan mo, maliliit pa. Wala pa mga bunga, sir. Katulo na kasi mana mamuha kay baybayad, ma'am. Bayron na, pero wala ko. Balik ko rin, ma'am. Sir, pasensya na talaga. Wala pang harvest. Kung gusto mo, bunutin mo yung munggo. Ibigay mo sa sir mo. Ayaw ni, ma'am. Ako pinidakdakan sa manager ni, ma'am. Nya, sila kong tapal-tapal, ari. Wa ko kita ni tagadlaw. Bahala ka, kitang-kita mo naman, sir, na wala pa akong harvest kung ayaw mong maniwala. Ay, ma'am, ayaw niya na, ma'am. Ma'am, bayari lang dito, ma'am. Para may impas na, ma'am. Lisod mo kasi kung balik-balik ni, ma'am. Sorry, ma'am. Kasi wala pang bayad, di ba? Walang pera. Takot ka lang naman pala eh.